So guys, magpapasok na naman and I have 3 kids na nag-online learning and gamit-gamit nila ang kanilang mga computer. At para hindi mag-breakdown at mainterrupt ang kanilang mga classes, now is the time na kailangan na nating linisin ang kanilang mga computer. This is Danz Garage and I'm the jack of all trades. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Hi guys! Today, I'm going to show you how to clean your PC. Tuturuan ko kayo ng step-by-step at tamang paraan ng paglilinis ng inyong personal computer. Well, if you're new to this channel, please subscribe para marami pa kayong kaalaman na pwedeng matutunan tungkol sa tech, power tools, DIY projects, at iba pa. And I promise, it's going to be fun learning this. First thing, kailangan i-unplug muna natin itong PC. Kailangan walang power. Tapos tanggalin natin lahat ng cables and wire. We have to make sure na walang power bago natin galawin. Okay? So, unang-una natin dapat tanggalin itong power. So, ayan, hindi wala ng power yan. Tapos, isa-isay na natin siyang tanggalin. Just remember, kung saan natin siya ibabalik. Lang cable, USB, audio, and the last part is the VGA or HDMI. Done. At mas maganda, kung maglilinis kayo ng computer nyo, gawin na natin to sa labas para hindi dito magkalat ng alikabok sa loob ng inyong bahay. Well, there are many ways na pwede natin gawing paraan sa paglilinis ng ating PC. Pwede tayong gumamit ng vacuum. Pwede rin tayong gumamit ng compressed bottled air. Kaso, bibili natin yan. Pero ang pinakamaganda sa lahat at pinaka-effective, gagamit tayo ng air blower gamit ang ating air compressor. So ang mga kailangan natin ay screwdriver, Phillips, small paintbrush, siguro mga 1/4 inch, rubber gloves, mask para hindi natin masungkot yung alikabok, a piece of paper, and ang ating blower. So first, tanggalin natin ang mga side covers nito. Thumb screws. Yung naka-thumb screw kasi hindi na natin ginagamitan ng screwdriver. It's handy para mabuksan natin yung PC. So yan, kita nyo, ang dami ng dumi at alikabok. So kailangan na talaga itong linisin. So dapat talaga ang computer at least once or twice a year nililinis natin to para hindi mag-build up ang alikabok. Kasi yan yung nakakasira ng ating lalong-lalo na ang motherboard pagka naipunan ng alikabok yan. So dito gagamitan na natin siya ng rubber gloves. Kasi bakit? Yung mga electronic components dito ay medyo delicate. Maselang sila. Yung katawan ng tao ay may static energy yan. May static electricity ang tao na pwedeng makadamage dito sa mga maliliit na components dyan sa loob ng ating PC. So una natin gagawin is tanggalin yung mga card. Gaya nito, andyan ang video card. So tanggalin natin siya by screwdriver. Make sure tabi nyo maigi yung mga screws para alam nyo kung saan nyo nilagay para hindi mawala. Okay, as you can see, madumi. So set aside muna natin sa tabi. Make sure na
maayos yung pagpapatungan nyo nun. So itong mga wires na to, hindi na naman natin siya dapat istorbohin, so pwede na yan. We just have to concentrate on the motherboard and dito sa power supply. So next, tanggalin naman natin yung mga memory. Next, pwede na. Pero kung gusto nyo yung thoroughly clean, lalo na pag nakita nyo madumi yung power supply nyo, you have to take this out. Pero in my case naman, nalinis pa yung aking power supply, so hindi ko na siya tatanggalin. Bublowin ko na lang siya ng right as is na nandito. So pwede na tayo mag-blow ngayon. Gamitan natin ng mask kasi malikabok. Kailangan singitan natin itong mga lalagyan niya ng memory. Dahil dyan sumisingit yung mga alikabok. Dahil pag dyan sumingit yung alikabok at nilagay natin yung card, magkakaroon ng problem yun. Concentrate on the fan. And also sa mga part slots niya. Guys, mas magandang gumamit ng air blower kaysa sa vacuum. Kasi sa vacuum, pagka ang ginagawa niya is pasak ng air, hindi niya naboblow yung mga maliliit na alikabok na nai-stack sa inyong motherboard. So mas maganda talaga ito. Okay, we're done. So now, pwede na natin siya ibalik lahat. Unahin natin, linisin muna natin itong video card. Next, ang mga cards. And now, gagamit tayo ng piece of paper para linisin itong contact point ng ating mga memory. So ganito lang yun. Kuha tayo ng papel, tape natin ng konti. Okay, bago natin siya ibalik isa-isa, siguraduhin natin na walang alikabok sa loob nun. So bubluwan natin yan. Tignan natin yung unang memory. Pag nag-click, okay na. Next one. Linisin uli natin ng papel. So guys, kaya tayo gumagamit ng gloves, kaya nga sabi ko kanina, dahil medyo delicate ang mga components na to, lalo na sa mga memory at dun sa kanyang processor. Okay, nandiyan na yung mga memory. Next, itong video card. Okay, and then, blowan nga muna natin. Okay, one. Ulit natin ulit yung card. Okay, secured na siya. Tapos tingnan na natin kung nakasecure lahat uli ng mga cables niya. Yung mga SATA cable niya, sa lahat ng wire na nandito. Make sure na nakapasok sa lahat. Okay. So yan, malinis na siya. Now we can put it back. Pero bago yan, linisin muna natin yung mga side covers. Side muna natin to.
Tignan nyo, ang dumi-dumi ng pan, di ba? So, linisin natin yan gamit ito. Part na to, pwede natin yung gamitan ng ating paint brush. Pagka hindi na inaabot ng ating blower. So, ganyan lang yan. Next, balik na natin itong mga side panel. And yung kabila. Maganda lang sa thumbs ko talaga kasi meron tayong madaling access dito sa loob kung magdadagdag tayo ng card or anything. So, we're done here. Pwede na natin ulit siyang ikabit and fire up para matesting natin kung gumagana na siya or kung nakakahinga na siya. So, this one's ready. Balik na natin. So guys, sa pagkakabit naman, sa pagbabalik, kailangan may pattern din yan. Katulad kanina, nung tinanggal natin siya isa-isa, we started from the top down. So, unang tinanggal natin yung power, siya rin yung huli naman nating ikakabit. Okay. Printer, keyboard, wireless na. Lastly, power. Let's turn it on. Yun, gumagana na. So guys, sana may natutunan kayo sa video ito at sana magawa nyo rin at may apply ang inyong natutunan sa paglilinis ng ating PC ngayong araw na to. Sana magawa nyo rin ito by yourself and good luck to you. At dito na nagtatapos ang ating video. This is Sir Dan from Danz Garage and as always, ciao! If you like this video, hit that like button! If you learned something and you want to know more, mag-subscribe, libre lang yon. And if you want to be notified about our latest videos and updates, click that bell button.